The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Live rin po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago po natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, nais ko po munang ipaalam sa ating mga masugid na taga-subaybay na ang maagang pamasko na hatid ni Congressman Saldico ay araw-araw na po. Araw-araw na po, tama po inyong narinig. Araw-araw po tayong mamimili para sa mabibigyan ng 500 pesos. Para makasali ang inyong entry, sundin lamang ang ating mechanics. Una, kailangan ay nakapalo ka sa aming Facebook page, YouTube account at TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pangalawa, kailangang i-share ang FB at YouTube live episode tuwing 1:00 ng hapon. Kasama rin sa entry ang panonood, pag-comment at pag-share sa aming posted episode. Pangatlo, kailangang itag ang 3 kaibigan o family members at siguraduhin na may hashtag na Ako Bicol Tabang Ora mismo. At pang-apat, mag-comment araw-araw sa aming Facebook at YouTube live program tungkol sa istoryang mapapanood sa live episode kasama ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kaya naman abangan ninyo at baka kayo ng susunod na maswerteng mapipiling mabibigyan ng ating maagang pamasko na 500 pesos. Mamaya bago matapos ang ating programa sa araw na ito. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang ginang mula sa Ocampo, Camarines Sur ang dumulog sa ating tanggapan upang ireklamo ang kanyang dating kinakasama. Kwento ni Ina Briones, 2 buwan pa lamang nang ipanganak niya ang kanilang anak ay namimilit na raw makipagtalik ang kanyang dating kinakasama. Ngunit sa tuwing tinatanggihan niya ito, bugbog sarado ang inaabot niya sa kamay nito. Kasama natin ngayon mga kaibigan si Ina Briones. Ina, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po. Pakilapit lang po ng mikropono. Yan. Ilang taon ho ba kayong nagsama nitong ama ng anak ninyo? Ilang taon po kayo nagsama? 2, 1, 3, ilang taon? 2 years lang. Ayon, 2 taon. Sino ang nakipaghiwalay? Ikaw o siya? Siya po. Siya ang nakipaghiwalay sa'yo? Opo. Bakit siya nakipaghiwalay? Yun na nga po, yung... Hindi mo siya napagbibigyan? Opo. So, nagagalit siya pag hindi mo siya napagbibigyan? Opo. Okay. Ilang taon na ho kayo? 20 po. 20 years old? Opo. So, kailan ka nagkipagsama? Anong edad mo nung nagsama kayo? 19 years 19. old. So, hindi naman kayo matagal masyado nagsama? Opo. Okay. Ngayon, ibig mong sabihin, siya pa ang malakas ang loob na makipaghiwalay o may ganang makipaghiwalay dahil lang doon sa rason na yun? Opo. Yung bang lalaki, ilang taon na? 35 years old. Matanda sa'yo. Opo. Matanda sa'yo ng 15 taon. Opo. Saan kayo nagkakilala? Ano lang po, sa cellphone number lang po. Sa cellphone, nag-text-mate kayo? Opo. Taga saan yung lalaki? Pili po. Ikaw? Taga saan ka? Ocampo po. Ocampo. Totoo ba na sinasaktan ka nitong lalaki? Opo. Bakit kanya sinasaktan? Kasi po hindi ko mabigay daw yung gusto niya. So yun talagang dahilan. Opo. Dahil kapanganganak mo pa lang, gusto niya na makipagtalik. Opo. Ngayon, hindi mo mapagbigyan, binubugbog ka. Opo. Galit na galit. Opo. Lasing ba siya pag ginagawa niya ito? Minsan po lasing, minsan normal naman po siya. Okay. Anong oras kanya pinipilit makipagtalik? Araw, gabi o ano? Tanghali po. Tanghali. Opo. So, kahit tanghali, pinipilit kanya makipagtalik. Opo, hindi naman po pwede kasi papanganak ko pa lang po So, nun. kapag hindi ka na pumayag, bubugbugin ka na. Opo.
Ano pa, maliban sa bugbog, pinagmumura ka din? Opo. Okay. Ano bang pangalan nitong lalaki? Marvin po. Marvin. Opo. Nadagdagan na naman yung listahan natin. Marvin. Oh, Marvin, anong apelyido ni Marvin? Yorobe po. Yorobe. Anong sinasabi niya sa'yo pag hindi ka pumapayag? Anong sinasabi ni Marvin? Kapag hindi daw po ako pumayag, sasakalin niya daw po ako. Di pumayag ka na lang. Wala naman po akong magawa eh. Ayun. So talagang sapilitan. Opo. Okay. Ilang beses yan nangyari? Paulit-ulit ba? Opo. Halos araw-araw? Grabe, ano? Araw-araw sa loob ng ilang buwan? Mga ilang buwan niyang ginawa sa'yo na pangbubugbog sa'yo? 2 years. 2 years, naku. Pero sinakal ka ba talaga dito ni Marvin? Opo. Grabe, ano? Ito bang nangyari sa'yo at yung pag-aasawa mo at yung mga nangyari sa'yo na dahil nagkaroon ka na ng anak, alam ba ito ng mga magulang mo? Hindi po. Ay, hindi ka nagpaalam? Hindi. Nasaan yung mga magulang mo? Nandun po sa bahay. Ay, hindi nila alam na binubugbog ka? Hindi po. Hindi ka nagsasabi? Kasi po tinatakot niya ako. Papatayin niya daw po ako. Ay, grabe, ano? So, kailan kayo nagkahiwalay nito ni Marvin? 2 buwan pa lang po anak ko. Ilang buwan na ngayon yung anak mo? Mag-8 months ngayon na October So, 7. anim na buwan na ang nakakalipas. Opo. So, mga kwan nito, mga Pebrero siguro, ano? Oo. Hanggang ngayon ba, hindi pa rin alam ng mga magulang mo na ganyan yung nangyari sa'yo? Hindi po. Pero alam nilang nagkaanak ka na. Opo. Hindi nga po nila tanggap na may anak na ako ngayon. Bakit nag-aaral ka ba noon? Opo. Ay, bakit ka naman nainganyo nito ni Marvin? Magaling ba manligaw? Ewan ko po sa kanya. Magaling mambula sa text? Opo. Oh, saan kayo nagkita? Pili po. Sa Pili. Saan doon sa Pili? Sa bahay ng ate ko. Nagiinom? Nagiinuman kayo lagi? Siya po, inaaya niya po ako. Okay. Malakas din ang loob nito si Marvin, ano? Matapos niyang bugbugin ka, sakalin ka, siya pa ngayon ang nang-iwan. Eh, sinusuportahan ba yung anak mo? Nagsusustento ba? Hindi po. Grabe, ano? Irresponsable. Pero mahal mo pa rin si Marvin hanggang ngayon. Hindi na po. Hindi mo na mahal. Pero noon minahal mo siya. Opo. Gwapo ba itong si Marvin? Hindi naman po kagwapuhan. Okay, kung ganon, sino ang kamukha dito? Itong tatlong ito. Mari mo bang maituro kung sino dyan sa tatlong yan ang medyo hawig? Kanino mas hawig? Kanino? Diyan sa tatlo. Kanino hawig itong si Marvin? Yung medyo parang kaparehas niya. Saan? Doon ba? Doon? Oh! Kawangis ni Maki Balabis. Medyo. Marvin! Ikaw pala, kaya pala tinitingnan ka kanina pa ni... Nung makita mo ba si Maki, naalala mo si Marvin? Opo. Oh! Pambira, oh. Tingnan mo, ha? Hindi ka ba kinilig nung makita mo si Maki, hindi ka naman kinilig? Ha? O bigla ka lang may naalala? May naalala lang. Ano ang naalala mo nang makita mo si Maki? Yung pananakal? Yung mga ginagawa niya sa akin, sinusuntok niya po ako. Sinusuntok ka. Sa tikab po. Ha? Tinitikab po Tinitikab. ako. So nung makita mo si Maki, naalala mo yung mga panununtok sa'yo? Isa ka palang bangungot, Maki Balabis. Medyo iba yung dating mo. Imbis na mapasaya mo itong si Ina, masalimuot ang kanyang naramdaman matapos na makita ka. Okay. Pero, nung nagsasama kayo, natiis mo na ganun yung ginagawa sa'yo? Opo. Bakit? Kasi po mahal ko po siya noon. Mahal mo siya noon. At ayaw ko siyang masaktan ng mga magulang ko at mga kapatid ko. May mga kapatid ka ring lalaki. Ay, kung sinumbong mo yun sa kapatid mong lalaki, bugbog sarado sana si Hindi Maki, si Marvin. Okay. Okay. So, yan ang pangyayari, ano? Talagang, ka rin, nagpakamartir ka din. Opo. Inayaan mo lang na bugbugin ka,
umbag-umbagin ka, sakaling ka, pero ni minsan di ka nagsumbong sa magulang mo, Hindi sa kapatid mo. Hindi po. Buti na lang hindi ka tinuluyan na pinatay ka kasi hindi ka nagsusumbong. Nung binubugbog ka ba, nasaan yung anak nyo? Natutulog? Opo. Kawawa naman. Tapos nagdedede po siya sa akin. So habang nagdidide siya sa'yo, binuupakan ka? Opo. Ay, grabe talaga. Wala pong awa eh. Malupit pala itong si Marvin. So, siguro magsilbing leksyon ito sa iyo, Ina, at sa mga katulad mo na huwag ka agad mag-aasawa. Gaano ba katagal? Kasi gusto ko lang maintindihan. Kasi minahal mo ng gusto si Marvin, gaano ba katagal siya nanligaw sa iyo? Matagal ba kayong nagkakilala muna bago kayo naging kayo? 2022 po. Kayo nagkakilala? Opo. So, madalian lang. So, madali lang siya nanligaw, nagsama kayo. Opo. Oh, so yun ang leksyon. Dapat kikilalanin nyo munang mabuti yung mga nakakasalamuhan ninyo or mga kung saan umiibig kayo, nagkaka-crush kayo, nag-i-inlove kayo. Oo. Saan kayo tumira noon ni Marvin? Sa bahay nila po. So Dinala na po ako. teritoryo talaga nila. Opo. Sa bahay nila. Saan sa Pili? San Juan po. San Juan. San Juan doon lang yung sa sentro? Hindi. Talikdan po ng Nobo. Oo, sa likod lang ng market, di ba? Sa likod ng market at munisipyo. So, alam ba ng mga magulang ni Marvin yung ginagawa sa'yo? Opo, may ebidensya po ako. O anong ginawa ng mga magulang ni Marvin? Wala po. Nagbibingi-bingihan lang sila, bulag-bulagan. Opo. Hindi man lang nila pinagalitan yung anak nila. Hindi po. Grabe. Aping-api ka, no? Opo. Oo. Nino? Okay. So, ikaw ba, kung ba pinilit ka lang? Opo, sir. So, ibig mo sabihin, nung nililigawan ka, hindi mo pa siya sinasagot, pinilit ka na. Opo. Anong ginawa sa'yo? Niyaya po ako niya doon sa nyugan po nila. Tapos, dinala po ako doon sa bahay nila. Anong Tapos ginawa may pinainom po sa akin ng parang Diyos po. may pinainom sa'yo. Opo, tapos nag-inom na po ako. Bigla na lang po ako nahihilo. Tapos nakatulog po ako. Pag gising ko po, wala na po akong damit. So talagang pinagsamantalahan ka. So pinagsamantalahan ka ni Marvin, hindi mo pa siya sinasagot, may pinainom sa'yo, paggising mo wala ka ng kahit isang saplot. Opo. Pero minahal mo na siya pagkatapos noon. Opo. Kasi tapos nung nalaman niya pong buntis ako, gusto niya pong ipalaglag. Grabe talaga itong si Tapos Marvin. may pinainom po sa akin ng mga mapapait. Bot nilang makapit yung anak ko. Hindi naman apektuhan yung anak mo? Hindi po. Malusog po siya. Ito bang nangyari sa'yo na parang, kasi kung ako mag-i-interpret, parang ginahasa ka. Opo. Sino bang nakaalam nito na nangyari ito sa'yo? Mga magulang niya po. Wala rin silang ginawa. Wala po. Pinagtulungan po nila ako. Ikaw ba minahal ka rin ni Marvin? Yan po yung sabi niya. Anong sabi niya sa'yo? Sabi daw po, mahal niya daw po ako at handa siyang ipakilala ko sa mga magulang niya. So pinakilala ka naman. Pero masaklap yung sinapit. Opo. Masalimuot yung experience doon sa mga magulang. Yung mga magulang ni Marvin, hindi naman kayo masyadong konsentidor, Alam nyo pala lahat itong nangyari, wala kayong ginawa. Ito, Ina, nasa kabilang linya na rin ngayon ang dati mong kinakasama na si Marvin Yurobi. Ang sabi mong minahal mo noon, ngunit ngayon ba't napaiyak ka, Ina? Ba't naiyak ka? Masakit po kasi yung ginawa niya sa akin. Okay. Eto, nasa linya na si Marvin. Marvin! Hello po. Totoo bang pinainom mo ng parang Diyos at kaya nahimatay itong si Ina nung nililigawan mo pa lamang siya at paggising niya ay wala na siyang damit, wala na siyang saplot? Ibig sabihin, totoo ba na pinagsamantalahan mo ito? Hindi po. Bakit mo naman nasabing hindi? Dinala mo raw siya sa nyugan at pinainom mo na parang Diyos at nahilos siya at nahimatay. Paggising niya, wala na siyang damit. Hindi po totoo yan. Bakit mo naman nasabing hindi totoo? Kasi po nung
naliligaw pa lang po ka dyan. Piyesta po nun sa San Isidro Pili. Mm. And then po, nakipiyesta din po ko dun sa katabing bahay. Mm. Dalam, umiinom po dun sa likod ng barangay hall. Sabi ng kapatid niya, si Ina is lasing na lasing. O kung saan ka yan? Doon ka sa likod, tigsundo ko na. Pakasundo ko ba sa kanya, lasing na lasing siya. Di kinuha ko na po doon sa venue yun. Yung mga kasama niya po doon sa lamesa, ba't mo kukunin yan? Kasama namin yan, kakulasing na. Di kinuha ko na po, tigsundo ko doon sa Pero kapatid ano, niya. syota mo na siya or girlfriend mo na siya ng panahon na yan? Opo. Okay. So ito bang si Ina, yung manginginom? Lasing ka daw, Ina? Hindi po. Malakas ka ba uminom? Hindi. O yan yung sinasabi ni Marvin na lasing ka daw doon sa Magaling po yan mag-imbento. Ha? Magaling po yan mag-imbento kung ano-anong istorya. Magaling mag-imbento. Opo. Oh. So, Marvin, kailan mo ba ito, ibig sabihin, kasi sinasabi ni Ina na parang pinagsamantalahan mo siya. So, kailan may nangyari sa inyo? Nung lasing na lasing siya? Pares po kami ng lasing. Okay. So, paggising mo, wala ka na ring damit? Pares na po kami. Ina, paggising daw ni Marvin, wala na rin siyang damit. Hindi po totoo yan. Nagsisinungaling lang po yan. Ha? Sinungaling pala itong si Marvin. Opo, mahilig po yan mag-imbento kung ano-ano. Marvin, sinungaling ka daw, sabi ni Ina. Magaling ka daw mag-imbento, isa kang imbentor. Mahilig Di po po yan sa ganun. mag-imbento. So, ibig mong sabihin, Marvin, sinasabi mo na kasalanan ni Ina kaya may nangyari sa inyo? Pares po kami dalawa. So, ginusto nyo? Opo. Ginusto nyo raw, Ina? Napakakapal naman ang pagmumukha mo. Bakit, Ina? Siya po ang may kagustuhan niyan. Pinilit lang po ako niyan. Marvin, anong gusto mong sabihin kay Ina? Mag-usap kayo. Marvin, Wala po. anong gusto mong sabihin dito kay Ina? Ina, pagkasabi ng totoo, kasi mga sinasabi mo kasi sa announcer, na binubugbog kita, kabaliktaran yung kalahatan. Alamin ng pamilya mo. Hindi alam ng pamilya ko sa Pili. Tinago ko yan. Lahat ng trabaho ko dito sa Pili, nag-serve ako sa simba ng Central File, pati dun sa land bank sa Pili sa sa taas. Tumatawag ka lang, may marinig ka na kababaihan. Anong klase mga babae? Mga babae mo naman yan. Trabaho ang hinahanap ko, hindi babae. Ibig mong sabihin, silosa itong si Ina? Opo. Ina. Hindi po totoo yan. Okay. May tawag nito, Marvin. Totoo ba ang sinasabi ni Ina na nung nanganak siya ng anak ninyo, 2 buwan pa lang ay pinipilit mo na siyang makipagtalik? Pag hindi raw siya pumapayag na makipag-sex sa'yo, binubugbog mo at sinasakal mo? Hindi po yung totoo. Ang katunayan niyo po niyan, pag nakaran niya, sa akin lahat ng buhos. Hindi po ko pumapalag kasi dati po kong tanod ng San Juan Pili. Hinayang ko lang po siya. Dati kang tanod. Opo. O ba't naalis ka sa pagkatanod? Nag-girasya na po ko, noon pa po tagal na po yun. Ina, hindi daw totoong sinasaktan niya pag ayaw mong makipag-sex. Sinungaling po Sige, yan. pakilapit lang. Totoo po yung sinasabi, yung sinasakal po ako niyan at sinusuntok sa tigab kapag hindi ko po siya pinapagbigyan sa gusto niya. At saka tanghali pala ang gusto ni Marvin. Opo. Marvin naman, bakit tanghaling tapat? Gusto mong makipag-sex? Hindi po yung totoo. Ha? Hindi po yung totoo. Teka, lahat na lang Marvin ang sinasabi ni Ina, hindi totoo para sa'yo. Kasi po may trabaho po niyan. 6:30 hanggang alas 7 po ko ng gabi umuwi po sa Lanyag, Bula.
Taga-Lanipga, Bula po yun, hindi po yung taga-Ocampo. O taga-Bula ka daw? Dati po, taga Lanipga po ako, pero nasa Ocampo Pakilapit na lang. po ako ngayon. Okay, paano ka ba tinatakot ni Marvin? Kasi nakikinig si Marvin. Sa paanong paraan kanya tinatakot? Yun na nga po, kapag hindi ko daw po binigay yung gusto niya, papatayin niya daw po ako. Ano itong may nababasa ako dyan sa kwan? Sa comment. Comment dyan ni Marvin? Ambugon kaya, paano na uya? So, may pananakot ka pala, Marvin, kahit sa social media. Igwa po yun. Sir, about po dyan sa pananakot, sir, wala po sa akin ng cellphone ko, nasa kanya. Yung Facebook ko, Yung chat na yan, hindi yan sa'yo? Yang comment at chat na yan, hindi yan sa'yo? Hindi po, wala po sa akin cellphone ko. So, sino ang kausap ni Ina dito? Kung hindi ikaw? Hindi ko po alam. Mahilig. Ina. Totoo po yung mga sinasabi ko at mga ebidensya ko po laban sa kanya. Kasi si Marvin, lahat deny. Hindi totoo, hindi alam. Mahilig nga po yan mag-imbento, maggawa-gawa ng Pero kwento. bakit minahal mo siya? Bakit minahal mo siya? Kung medyo ganyan pala, napaniwala ka niya ng gusto? Opo. Ikaw ba, Marvin, minahal mo din itong si Ina? Sobrang po, kahit nga po, tawag niyan, gabing-gabi na umuwi pa ako. Kahit gabing-gabi na umuwi ka pa? Opo, kasi may nagantay po sa akin sa bahay. So, kung talagang minahal mo itong si Ina, ba't iniwan mo? Ano po, kasi yun nga po, pag naalala yung nakaraan niya, sa akin yung buntong lahat. Tapos ang masaklap nito, may anak ka na pala, hindi ka man lang magsustento. Nagsustento po ko na last May 4. Nagpadala po ako. Oh, May 4, anong buwan na ngayon? Oktubre na. Ibig mo sabihin, nagbigay ka lang nung Mayo? Wala po siya, Ha? wala po yung pinadala Magpapadala kahit din po ako, 1,000 po. kaso Teka. hindi ko po alam sino pong may gamit ng number na ginagamit niya. So gusto mong magpadala, kaya lang, hindi mo alam kung saan mo ipadadala. Opo, kasi yung pagtawag ko pong una, yung number ko nasa kapatid niya daw. O ba't hindi mo pinuntahan? Kasi kung gusto mong magsustento, pupuntahan mo yung bahay, pupuntahan mo yung anak mo, pupuntahan mo yung bata. Natatakot po kasi dun sa area nila. Bakit ka natatakot? May kasalanan ka ba? Baka pag uwi ko, iba na pong baka doon na po ko mamatay niyan. Bakit natatakot ka? Ina, natatakot daw mamatay itong si Marvin. Matapang ba mga kapatid mo? Hindi po. Concern lang po sila sa akin. Okay. Matanong ko lang Marvin, kasi kanina sinasabi ni Ina, kaya mo siya hiniwalayan, dahil nga sa hindi siya pumapayag na makipag-sex na bagong panganak siya. Di po yung totoo. O bakit lagi na lang hindi to? Ibig mong sabihin, Marvin, nag-iimbento lang ng kwento itong si Ina? Kasi po, may trabaho po ko niyan. 6:30, nasa pili na po ako niyan. Minsan nga po hindi po ako pumapasok kasi gusto nila, doon ako sa palin magtrabaho. Hindi ko po kayo magtrabaho sa palayan. Gusto ng mga kamag-anak ni Ina sa palayan ka magtrabaho. Hindi mo kaya sa palayan. Hindi ko po kaya. Bakit hindi mo kaya? Hindi ka sanay. Hindi po. Saan trabaho ka sanay? Anong trabaho gusto mo talaga? Dati po sa simbahan po. Tapos dun po maintenance po dito sa Pero, Tanbang. totoong nagtrabaho ka sa simbahan? Opo. Ano ibig mo sabihin? Makadiyos ka? Opo. Sinong Diyos? Sa St. Rafael po. Hindi ka naman miyembro ni Senyor Aguila. Ay, hindi po. Hindi po. Kasi dito sa mga ginagawa mong mga pag-deny sa mga sinasabi ni Ina, parang may kaparehas ka sa pagsisinungaling Hindi po. Hindi ka naman sinungaling. Hindi po. Kung hindi ka sinungaling, ibig mong sabihin si Ina ang nagsisinungaling. O Ina.
Ikaw daw Hindi nagsisinungaling. po ako mahilig Pakilapit mo lang. Hindi po ako mahilig magsinungaling. Siya po ang sinungaling. Okay. So ano ngayon ang plano mo, Marvin? Kasi iniwan mo yung mag-ina mo, hindi ka na kakapagparating ng sustento. Eto ngayon, may reklamo sa'yo ngayon si Ina. Ang ano ko po niya sa ganito na po, sa barangay na po kami mag-usap na lang. Saan? Barangay po sa San Juan. Sa barangay. Opo. Okay. Matanong kita, Marvin, sa tingin mo, bakit ganito na lang ang galit sa'yo ni Ina kung talagang wala kang ginawa sa kanyang pambubugbog at pananakal? Kasi nga po, ang gusto po kasi niya, doon lang po ko sa palinmag trabaho. And then po, ang ano po kasi dyan is, paano po pag wala pong income doon? Saan po po ba ng pang gatas, sa bahay? Kada uwi ko po may... Pero sigurado ka ba, Marvin, na hindi mo man lang ito minsan sinakal? Hindi mo ito binugbog? Hindi mo ito sinuntok? Hindi po. Oh, Ina, totoo ba yan? Hindi po. Mga sinungaling po yan. Dapat nga po, nagpa-medical pa ako noon eh. Hindi ko na ginawa. Sinungaling po yan, lalaking yan. Bakit ikaw magpamimedical, Marvin? Nauntog ka ba? Yung ginagawa niya po sa akin, hindi ko na kaya. Anong ginagawa sa'yo? Ikaw ang pinipilit? Nasa sampan, nasa suntok. Oh, Ina. Hindi ko po ginagawa yan sa kanya. So talagang magaling magsinungaling ito si Marvin? Magaling nang talaga po yan mag-imbento kung ano-ano. Okay, ito Marvin, makinig ka ha. Makinig kang mabuti. Dahil baka mabilanggo ka. Pag hindi mo pinakinggang mabuti ito. Nasa kabilang linya ng ating telepono, si Police Senior Master Sergeant Maria Teresa Salvador, ang hepe ng Women's and Children's Protection Desk ng Pili Municipal Police Station. Sargento, magandang hapon po. Sargento. Andali. Naka-mute siguro. Sargento, magandang hapon. Sarge, ma'am, magandang hapon po. Okay, mamaya, babalikan natin. Ayusin lang po muna natin yung linya para magkaintindihan kami at magkarinigan kami. Ha? Itong mula sa WCPD ng PNP. Okay? So ikaw, Ina, kapag hindi ito umayo si Marvin, desidido kang sampahan ito ng kaso. Opo. So, pakilapit mo lang. Opo, diretso na po yan. Handa mong panindigan na talagang ni-rape ka Opo. ni Marvin. At sinasakal ka, pinipilit ka. Opo. Okay. So, talagang tutuluyan mo itong si Marvin. Yes po. Paano kung humingi ng tawad sa'yo? Hindi na po. Masakit po yung ginawa niya sa akin. Hindi mo na siya mahal. Hindi na po. Gaano kasakit? Nung pambubugbog niya po sa akin, pananakal niya. Di ko na po kaya. Okay, andyan na ba, Sargento? Sargento, magandang hapon po. Hello, ma'am. Si Major. Kaya naman pala hindi sumasagot kasi Sargento nakalagay dito. Dinimot ninyo si Major. Major, magandang hapon po, ma'am. Sorry po. Opo, sorry po, ma'am. Nakalagay kasi dito, Master Sergeant. Major pala itong kausap natin, kaya kayo naman. So, ma'am, magandang hapon po. Kayo po ba may background na nitong problema na inilapit dito ni Binibining Ina? Yes po, sir. Kanina po, nag-inform po yung aking tao po about dyan sa situation na po na yan ni Ina po. Opo. So sa ganito pong sitwasyon, ma'am, sinasabi nitong si Ina na kaya siya nabuntis at nagkaanak ay ginahasya siya ni Marvin at pinilit siya. At nung mga anak naman daw siya, 2 buwan pa lang ay pinipilit na siyang makipagtalik. Pag hindi raw siya pumapayag, binubugbog at sinasakal po siya. Pwede ho ba itong makapagsampa ng reklamo or kaso itong si Ina? Based po doon, sir, sa mga binigay niya pong statements, po pwede po, sir, under RA 9262. And kung that time po na nangyari yung sinasabi niya naman po na pinipilit nga po siya na magkaroon sila ng sexual intercourse, ilang taon po ba siya noon that time, sir? Ilang taon ka, Ina, nung pinipilit ka? 19
19 years old. 19 years old Pwede po. naman po, kahit nga po ngayon, kahit hindi po sila kasal, pwede pa rin po siya magsampa ng rape. O kasi Doon kahit sa nga ma'am kasal na, pag under pinilit mo ang RA asawa mo, 8353 po. kahit di ba ma'am, Major, di ba kahit kasal na, pag pinilit mo yung asawa mo na hindi niya kagustuhan, pwede kang ireklamo. Pwede pa rin po, sir. Opo, under po sa marital rape po. Opo. Kung kasal po sila. Opo. Iyon naman pong yung pananakit sa kanya, ano po yung pwedeng dito? Pwede pa ba itong ireklamo ni Ina? Pwede pa rin po, sir, under RA 9262 o yung ating Violence Against Women and Their Children. Ayun. Opo. Opo. Iyon naman ma'am na sustento kasi simula daw ng ipanganak ni Ina, yung bata, ilang buwan na ngayon yung anak nyo? Mag-8 months Mag-8 po. months na hindi nagsustento yung tatay. Opo. Pagdating naman sa sustento ma'am, maaari din hubang habulin ni Ina si Marvin? Yes po, sir. Opo. Based naman po, kailangan lang po niya ng mga supporting documents regarding po doon. And kung titingnan din po yan kung ano yung capacity nung kanyang kalibin dati na makapag-provide po ng sustento doon sa anak nila. Opo. But then under sa RA 9262 pa rin po sa Bausi law natin, meron din po doong economic abuse. Economic abuse. Okay. Ma'am, para po sa kaalaman ni Marvin at sa mga nakikinig ngayon ng mga kalalakihan, kung sakasakaling mapapatunayan ni Ina itong ginawang pamimilit sa kanya at pagsasabantala at yung pagpananakit at pamimilit na pakipagtalik, kapag nakasuhan siya nito, ma'am, ano yung maaring kaharapin na parusa ni Marvin? Of course po, sir, yung pagkakakulong po. And syempre yung danyos. Opo. Mga penalties din po. Mga ilang taon pong pagkakakulong yan, ma'am? Depende po, sir, sa court kung ilan po yung ibibigay nilang penalty. Opo. Usually po mga 6 years po. 6 years, okay. So, Major, maraming salamat po, ma'am. At kapag nakapagdesisyon po si Ina na talagang tuluyan niyang irereklamo itong kanyang dating kinakasama, sasamahan at aalalayan po ng aming team patungo po dyan sa inyong tanggapan, Major, ma'am. Yes po, kung saan po siya kumbaga saan po yung pinakamalapit na police station, po pwede po siyang pumunta doon, sir. And Opo. nandyan po ang ating Women and Children Protection Desk na mga kapulisan na handang umalalay po sa kanya kung decided na po siya na mag-file ng case. Opo. So lahat po ng information na ibibigay niya po sa ating Women and Children Protection Desk, pumunta lang po siya doon at strictly confidential po lahat ng information na ibibigay natin. Ay, opo. Hindi Ma'am, po yun maraming natin, salamat po. Hindi po yun natin po pwedeng sabihin. Opo. Major, maraming salamat po, ma'am. Thank you so much. Mabuhay po Yes kayo. po, okay po. Thank you rin po, sir. And mabuhay po kayo Opo. at ang inyong programa po. Opo, thank you, ma'am. So, pasensya na lang kay Major. Kaya pala kanina hindi sumasagot si Major kasi mali yung sarhento yung tawag natin. Ikaw naman dinimot mo. Major na. Tapos gagawin mo sarhento. Hindi talaga sasagot yon. Pero kung sinabi mong General, okay, sorry ma'am ha, pero at least naitama rin natin. O ngayon Ina, narinig mo? Opo. Pwede mong ireklamo si Marvin. Opo. Pwedeng makulong si Marvin. Opo. So ngayon tanong, wala na bang natitirang pag-ibig at pagmamahal kahit konti sa puso mo para sa minamahal mo si Marvin? Wala na po talaga. So tutuluyan mo si Marvin Opo. kahit kamukha siya ni Maki? O Marvin, Sir, tutuluyan ka. Narinig mo, sabi ni Major, maaring mabilanggo ka ng 6 na taon kapag napatunayan ni Ina na yung kanyang mga sinasabing pananakit mo at pang-aabuso mo sa kanya. Anong gusto mong sabihin, Marvin, kay Ina? mag-usap-usap lang po Ha? sa barangay. Mag-usap-usap. Hindi na po pwede yan. Mag-usap-usap. Handa ka bang humingi ng tawad kay Ina, Marvin? Opo. Oy, nakikinig siya ngayon. Anong gusto mong sabihin kay Ina? Ilang taon ka na pala, Marvin? Pag-35 na po. O, 35. Akalain mo yan. Ito, 20 anyos. O, anong gusto mong sabihin dito kay Ina? Kung kabalik naman ka ba sa ang kalahatan, sorry. Ako nang magiging dispensa. Teka. Bakit yung paghingi mo ng sorry parang galit ka pa? Mahirap Hindi naman po po sa yung Dapat medyo sincero ka sa paghingi ng sorry. Pero hindi sorry. Parang ikaw pa yung galit.
Ayusin mo, Marvin. Paano ang tamang paghingi ng sorry kay Ina? Sorry na po, Ina, kung nagawa ko man yun. Anong tawag mo sa kanya noon? Love? Honey? O ano? Ma. Ma, o sige. Tawagin mo. Malay mo lumambot si Ina pag tinawag mong ma. Anong gusto mong sabihin? Sige na, tawagin mong ma. Ma, sorry na kung gano'n at hindi ako nakakapagpadala. Pero ano ko pa din yun, responsibilidad ko sa inyo. Mahal mo pa ba itong si Ina? Sobra po. Hanggang ngayon? Hanggang po ngayon. Ay, sabihin mo sa kanya. Sabihin mo sa kanya. Ma, mahal ko kayo mag-ina ko. Mahal mo pala kami, ba't mo kami iniwan? 2 buwan pa lang to. Hinanap ka namin at hinanap din kita. Hindi ko po marinig, sir. Eh, kung talaga daw na mahal mo siya, bakit mo sila iniwan ng anak mo? Naghanap po nga ako ng trabaho. Eh, baka naman nagkukunwari ka lang ngayon na mahal mo siya kasi baka mabilanggo ka. Hindi po. Mahal mo talaga itong si Ina. Opo. O, hindi sabihin mo. Paano ka na sinasabi? Nag-I love you ba ito sa'yo noon? Hindi po. Ha? Ay, hindi naman nag-I love you? Hindi. O, paano mo nasabing minahal ka niya? Ako po nag-I love you, sir. Walang response yan. Okay. Sige, sabihin mo sa kanya ngayon yung I love you. Sige. I love you sa inyo mag-ina ko. Lahat ng sinasabi mo kasi nungalingan. Kasi andito na ako humingi ng tulong. Kasi takot kang makulong. Wala kang kwentang ama. Wala ka daw kwentang ama. Kung mahal mo kami ng anak natin, sana ng 2 buwan pa lang to, dinamayan mo ko sa hirap at ginawa. Huwag puro sarap lang. O yan, Marvin. Puro lang para sarap ang habol mo dito kay Ina at nung sakripisyo na nanganak na, iniwan mo na. So hindi mo mapapatawad, Ina. Hindi na po. Anong gusto mo? Mabilanggo? Makulong na lang po siyang panghabang buhay. Makulong. Opo. O, paano yan? Marvin, gusto ni Ina, mabilanggo ka. Hindi ko makulong na ka. po siya mapapatawad ngayon. Hindi na talaga. Kahit Hindi. nag-I love you pa. Hindi. Kahit nag-I love you pa, wala na talaga. Hindi na po. Kasi masakit yung ginawa niya eh. Ayun. Todas. Okay. So, Marvin, siguro mag-abang-abang ka na lang kasi sasamahan ng aming team itong si Ina sa Children's and Women's Desk ng PNP, kung hindi sa Ocampo or sa Pili. Abangan mo at sigurado ipapatawag ka at kailangang magkaharap kayo. Importante na magkaharap kayo, magkausap kayo, na magkaintindihan kayo. Dahil sabi ko nga, pag tinuluyan kanina, narinig mo naman, sabi ng ating nakausap, si Major, may kulong yan. Alam mo yung Marvin, naintindihan mo ba yon? Yes, sir. Yes, sir. Uulit ka pa ba, Marvin? Baka naman may chicks ka na ngayon na iba. Wala po. So, Marvin, abangan mo ang pagpapatawag sa iyo ng Children's and Women's Desk ng Philippine National Police. Sapagkat na pala itong si Ina, nasasampahan ka ng kaso at sasamahan ng aming team itong si Ina sa PNP para mabigyan ng hustisya yung pagsasamantala at pananakit di umano ni Marvin sa kanya. So, Ina, huwag ka mag-alala. Sasamahan ka ng aming team. Opo. Ano ang last na mensahe mo kay Marvin? Marvin, sana magbago ka na. Sana wag mo nang gawin sa ibang babae yung ginawa mo sa amin mag-ina mo. Yan lang. Okay. Anong masasabi mo sa programa? Maraming salamat po. Okay. So sa tingin mo ngayon, makakamtan mo na ang hustisya? Opo. Okay. So ayan, Marvin, ha? Magtanda ka at siguro magsilbing leksyon ito sa'yo na mga nangyaring ito sa pang-iiwan mo, sa mag-ina mo, at sa kung anuman ang ginawa mo dito kay Ina. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, isang magsasaka mula pa sa Ligao City, humingi ng tulong matapos mabangga ng isang truck ang kanyang sinasakyan na sidecar. Ang pagtugon sa kanyang hiling abangan. At para sa maagang pamasko ni Congressman Saldico, isa muli sa inyo ang mapipiling matawagan ngayong hapon at makatatanggap ng 500 pesos sa araw na ito. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang ora mismo.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol, Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Yan, relax na kayo ha. Okay, kasama natin ngayon si Irene Piñafiel, kapatid ni Richard Piñafiel, ang napuruhan sa aksidenteng nangyari sa kanila noong ika-20 ng Abril matapos mabangga ng isang truck ang kanilang sinasakyan na sidecar. Sa tindi ng aksidente, hindi na nakakatayo at nakakapagsalita si Richard. Medyo malungkot ito. Magandang hapon sa iyo, Irene. Uy, yung mikropono niya. Magandang hapon Hindi po nakakapagsalita ang tuhod. Ha? Kaya kailangan na mikropono na andyan sa tapat ng bibig. Ha? Opo, magandang hapon sa iyo, Irene. Magandang hapon po. Opo, huwag kang ninervyusin. Ako lang ito. Okay. Kumusta ngayon ang kalagayan ng kapatid mo? Ano po, hindi po siya nakakalakad na sa nakakatayo. Ilang taon na po itong kapatid niyo? 41 po. 40. May pamilya na? Meron po. May mga anak? Opo. Uy, paano na ngayon? Sinong bumubuhay po ng mga anak? Nasa ano po, yung iba po may mga ano na. Pamilya na rin. Asawa boyfriend na. po. May boyfriend. Sumama na sa mga boyfriend? Yung dalawa po. Oo. Okay. Pero may mga maliliit pa itong anak kapatid mo? Wala na? Wala na po. Okay. Saan po nangyari itong aksidente? Sa ano po, Tula-Tula. Tula-Tula ng Ligaw? Opo. Okay.
Anong oras po nangyari? Di ko na po matandaan kung anong oras kasi nung ano po kami, pumunta na po kami sa sa ospital, sa BR. So paano po sila nabangga ng truck? Naghakot po sila ng ng Cobra. Mm. Papunta po ng Malama. Opo. Anong klaseng truck po yung nakabangga? 10-wheeler daw po. Pang construction? Apo. Oh, okay. Nakausap niyo ho ba yung driver o yung may-ari ng truck? Tumulong ho ba? Hindi po. Yung driver lang po. Saka yung parang yung sekretary po ng kumpanya. Nagbigay po ng tulong? Hindi po. Medyo malungkot, ano? Okay. Kumusta? Ilan pong magkakasama yung kapatid nyo nung mangyari yung aksidente? 2 po. Kumusta naman yung kasama niya? Yung isa po, okay na po siya. So ito lang talaga napuruhan yung kapatid mo? Opo. Opo. Ano pong sabi ng doktor sa inyong kapatid? Makaka-recover pa po daw o hindi na? Sabi sa amin, operahan daw po siya, pero hindi po sigurado na makakalakad. At hindi rin sigurado kung makakapagsalita? Yung sa pagsasalita po, wala pong sinabi sa amin. Okay. So, yung misis nito, ng kapatid mo, nasaan? Nasa po, Bagsa, sa Uwas po. Iniwan na si Richard? Hindi po. Pag gusto niya, pumupunta rin po. So, po siya. pabisi-bisita lang. So, sino nag-aalaga sa kapatid nyo? Kami po ng asawa ko. So, alaga, imbis na yung asawa. Yung mga anak ng kapatid mo, hindi nag-aasikaso? Tumutulong rin po. Tumutulong din. Okay. O napapaiyak kayo, nanay. Bakit po? Nahihirapan ho ba kayo sa kalagayan na yan? Lang po, nanay. Nahihirapan ho kayo? Nakawa lang po ako sa kapatid ko. Bakit po? Kasi hindi na po siya makalakad, saka maka-ilos. Ilan ho ba kayong magkakapatid? Po siya? Ikaw, sunod ka dito sa kuya mo? Pangatlo po ako. Pangatlo ba? Okay. May mga anak din ho kayo, pamilya rin? Meron po. So, talagang mahirap. May pamilya kayo pa yung nag-aasikaso sa kapatid mo. Dapat naman sana yung mga anak niya sa kayong asawa, wag naman sanang iwan, di ba? Dapat sila tumutok din sa pag-aasikaso. Hindi yung pabisi-bisita lang. Di ba, Irene? Opo. Bakit pabisi-bisita lang? Hindi ayaw nilang tutukan na sila mismo mag-asikaso? Hindi naman po namin inaano kasi para yung tahimik na lang para walang gulo. Oo, dapat kasi yung asawa, kasi yun na nga may maganda lang kung masarap ang kalagayan. Pag ganitong may problema na, hiwalayan na, takbuhan na, medyo mahirap ito. So, ang katulong mo ngayon, yung asawa mo sa pag-aasikaso? Apo. Hindi naman nagrereklamo yung mister nyo? Hindi po kasi nung pinasok po siya sa ospital yung kapatid ko, siya na po yung nag-aasikaso. Hanggang sa makalabas po. Opo. So ngayon, Irene, ano po ang pinakapangunahing pangangailangan ng inyong kapatid? Yung po niya, yung gamot po niya, saka yung diaper. Gamot, diaper. Saka yung gatas po niya. Gatas. So nakakakain naman ito? Opo, sinusubuan po siya ng asawa ko. Yung asawa mo talaga. Paano hindi na nakakapagtrabaho yung asawa mo rin? Hindi po. Kung saan kayo kumukuha ng pangtustos, panggastos? Sa mga kapatid ko po, minsan sa nanay ko po. Ito, Irene, makakausap natin sa kabilang linya si Miss Judy Bunaobra, ang Program on Health and ng Department of Social Welfare and Development. Wala si Ma'am Judy? Sino? Okay. So wala si Ma'am Judy, medyo hindi available. Pero huwag kayong mag-alala, busy si Ma'am Judy. Ang importante, ngayon po ay yung pangangailangan ninyo ay may request pala kayong wheelchair. Pinoproseso na po. Ayon po sa staff ng Ako Bicol, inaayos po at pinoproseso yung pagre-request para mabigyan ng wheelchair yung inyo pong kapatid. Opo. So malaking bagay yun para may makapag-ikot-ikot din, Pero gising naman yung kapatid nyo? Gising po. Okay. So bukod po dyan sa pagpoproseso ng wheelchair, ay meron pong handog na munting cash assistance para pambili ng kung ano man ang mabibili nyo para kay Richard. Ano po? Thank you po. At yung request nyo pong diaper at ilang pang
regalo ng palatuntunan ito para po doon sa kapatid po ninyo para magamit habang siya ay inaasikaso nyo po. Hanggang ba, ngayon ba nasa ospital pa rin siya? Nasa bahay niyo na? Nasa bahay na po. Okay. So, ayan po. Yung pong request ninyo. Thank you po. May pambili na kayo ng gamot, may diaper at may podbox pa. So, at inaayos yung pagproseso ng wheelchair. Ano pong masasabi nyo sa palatuntunan ito ni Congressman Saldico? Thank you po sa lahat po. Okay. Sige, naiiyak si ate. Laban lang ate. Kaya nyo yan, saka manalig sa puong may kapal. Ano po? Okay. Mahirap talaga yung ganung pinagdaraanan. Siyempre, hindi mo naman pwedeng talikuran yun. Kapatid mo, asikasuhin mo talaga. Okay, iwanan muna natin ang mga malulungkot na istorya. Medyo nakukuha na ko ngayong hapong ito, mga malulungkot. Kanina, pinilit, sinaktan. Ngayon naman, kapatid ang nag-aasikaso sa kwat. Dito naman tayo sa masayang segment. Eto na, Merry Christmas na mga kaibigan. Tatawagan na natin ang maswerteng napili na mabigyan ng 500 pesos ngayong araw na ito. Isa siya sa mga laging nakasubaybay sa ating programa. Nasa linya na. Hello? Hello po. Yan! Anong pangalan po ninyo? Regine Madridano po. Regine Madridano. Regine Madridano. Opo. Regine Madridano Velasquez Alcacid. Hindi po ako tatawag. Yun nga. Akala ko kasi pag mga pinangalanan na Regine, magagaling kumanta. Sana all na lang. Pero magaling ka bang sumayaw? Kasi mayroon pa akong isang kilalang Regine, si Regine Tolentino. Sa pagsayaw naman yun magaling. Opo. Magaling ka sumayaw? Oo naman. Anong mga sinasayaw mo? Kahit ano. Kahit ano? Ay, so magaling nga. Lagi ka bang nag-a-attend sa mga sayawan dyan sa barangay? Opo. Taga saan po kayo pala? Taga saan po kayo? Taga Lakag Daraga po. Lakag Daraga. Laging may sayawan dyan. Diyan lang sa una-unahan ninyo, sa may sa may yung sityo ng Malabog, laging may sayawan dyan eh. Sa unahan lang ninyo. Sa may Salvacion. Yan! Laging may sayawan dyan. Mga Mr. and Mrs. Federation. Federation. Opo. Ito, may kisala pa ako ditong isang Regine. Mukhang magaling din ito. Okay. Lagi ho ba kayong nanonood at nakikinig dito sa programang ito na Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico? Opo, lagi po. Okay. Ano palang trabaho nyo? Housewife lang po. Ay, hindi mahirap maging housewife. Yung nasa bahay. Ilan ang anak ninyo? Nagbabasoy ng anak. Ilan ang anak ninyo? Isa po. Isa. Okay. So, saan mo gagamitin ang 500 pesos? Panggatas po at pangbigas. Okay. Ano ang gusto mong sabihin sa palatuntunan ito at kay Congressman Saldico dahil maswerte ka ngayong araw na ito? Maraming salamat po at marami po kayong natutulungan sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Maraming salamat po. Alright. Congratulations, Regine. Huwag mong ibababa ang telepono at kakausapin ka ni Regine dahil para malaman at magkaintindihan kayo kung paano mo matanggap ang iyong napanalunan na 500 pesos o regalo sa iyo ni Congressman Saldico. Luzon, Visayas, Mindanao. Tuloy-tuloy po ang maagang pamasko ni Congressman Saldico para sa inyo. Kaya naman ano pang hinihintay nyo? Abangan nyo at baka kayo na ang susunod na matawagan bukas o mga susunod na araw at mabigyan ng 500 pesos. Tuloy-tuloy lang nating subaybayan ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng minsay sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po,
si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Oramismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantro.